channel. Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog! At kasama ko ang aking mga beshi. Saan tayo pupunta? Manawa! At saka, Ano pa? ayun. So maghahanap kami ng majujowa ng mga kasama ko. So, Friendship Day! So, Friendship Day, best! Ay, friends tayo. Oh, friends ba tayo? Paano? Paano nangyari? Adi, lugar niyo may attitude, no? So, nagmukha akong alalay sa kanila. Kaya, ang tagal naman nila. Nasa na sila, hi. Ay, nandiyan ka pala, bes. Good morning, Ate Tin. Good morning sa 6 a.m. nyo. Katakatang naging outfit na kababain. Kababain. Ala! Normal na Hi, Beshi. Nagsapa ka mo nag-reeng. So na adi, asunate first time na nagguray. Ne. Ate, ang music. Siyempre dalugan paglaganan no commute tatangay ko muna. Baka pa proud ni Bes, nagsapa. Alas 5 lang din gising. Pero natulog ako after mag-chat. Parang naguray ako mga may sa oras. So, Pinakang ko kay Gamin 2 Jarabi. oras gaya mo. Yun ang ibaga alas 6 kat alas 7 na ka rin. Kaya akong daw ay nakadadoy ko talaon. Basta ganda yung US. Wala mo na pimpintasan. On the way. Di ba singsingpot kayo mo ba si Ma'am mo? Tuloy talang. Sugar niya panda di manawag. Mabait na kami ngayon. Ang dama lang best. Nalagi tayo kasi nalagi. Nung pa nag-expire di ko, kinang. So, saan tayo ulit pupunta mga beshi? Wow. We're heading to the beach. Church. Heading to church. Church. Because it's Sabbath day. Para naman kahit pa paano mabawasan yung naging kasalanan nila for the past weeks. Ah? Kasi malapit nang mapuno. Malapit nang mapuno yung lagayan nila ng kasalanan. Hindi pa umaapaw. Malapit nang umapaw. Once na umapaw yun, hello Satan. Ayan. So, ano yung expect nyo dito? Facial. We're expecting to be blessed. Sana Ras, baga ka na tayo. Nandito na kami. Ayan. So, naghahanap pa lang ng parking ng parking area sa atin. Kuya? Waiting muna tayo. Puno na ba? Dito tayo dadangka. Patapos na po yung mas Willing to wait. Yeah. Wow! Willing to wait. po yung harapan na. Cause, Pangalan I don't know. Pero dati ko natatay din ate. Bababalin. I'm sorry. Kasi malaman nga anang nga kukundat nga natikin ti camera. natin sa simbahan. Mabait ako ngayon. Baka mamaya siguro. We're here na at Manawag Shrine. Manawag Shrine. Our like the Early yeah. Hindi, meron pang dugtong na kasi na ano na siya. Napap... Major stockholder. Saan na nagbayad ako? So, na nagbayad amin si Ka. Sana o. Langis. Ma'am, langis na. Kandila. Ada pa yung dilikod mo. Makasiguro mo. Gamin ko yung bag. Ayun. Wrong po ba to? Sana naman nagdala kang payong. So, nakapila kami mga ka-bar. So, late na kami nakarating. Hello sa 6 a.m. Grabe. So, nakapasok na kami mga ka-bar. Wala masyadong mag-serve. Dito
tao lang doon. Sunday ko. Iba talaga yung feeling kapag pumapasok ka sa simbahan. Sorry. Nakakagaan ng loob. Grabe. Yun lang. Mahaba yung pila. Haba ng pila. Ba yun na din? One na flash Pati shower. CR, pinipila. Buti pang CR pinipilahan. 2,000 years later. Gusto mo gamit outfitan nyo, best? Wow! O, se? Todo outfit. Tapos natin. Nakakaya yung mga outfit nung dalawa. Sana all. Saan yung next shoot ni ma'am? PA. Sakto! At yung outfit ko, pang PA. Jose. Di ba isa photographer na? Di ba isa PA? Naman ang oras pa tayo makatapos dito. Ang tayo nakatugtog. So, nasa pagkalan pa yung Di ba, hindi po ni Nagmalata din pit ko. Kita puno-puno. mo. Driver. PA. PA number 2. Ano ba siya ng role mo dito? photographer. Ito na yung pinaka the best na place na pinuntahan natin. Kasi walang barahan, walang... Diba ate? Napansin mo yun? Tapos paglabas, game na ulit. Game na ulit. Paan? May paslangan mo. Okay mo. Kung tayo mamapintay, magbagi tayo. Ang napanday, pastoy. Nagmayat. Tapa lang. Sinit mo ito tanong yung usan. Hindi tayo ate. Ito yan. Ay, sorry po. Hindi tayo. Pero, ha? Best photographer. So yan mga ka-Barbie, nakapag-beach na rin kami, nakapag-pray. So, sarap sa feeling. Ang gaan. Yung andun ka sa may Wrong way pala kami. Sorry. Sa mga winish ko, magka-jowa ka na ba? So din sa wish ko yun. Wish ko na magka-jowa na kayo. Ayan. Na magkaroon ka pa ng pangalawang jowa. Magkaroon ka ng maraming jowa. Isa lang sapat. Ah, sana all. Pero iba talaga yung feeling, promise mga ka-Barbie. So anong next nating pupuntahan, guys? Kakain na tayo. So ayan, so ang gandang celebration. Anong naramdaman mo kanina habang nagtirit ka ng kanina? Promise, parang hindi ko ma-explain, alam mo yun. Ako din. Kapasakit. Ako din. Nag-teary-eye ako. Baka kung iniyak ko kanina, mahiya yung face shield tsaka face mask na suot ko. Sorry. So maya maya na lang, marami ng tao sa kalsada. Ayan, so gutom na rin kami. So saan tayo kakain natin? City Wings? City Wings. So, 2,000 years later. we're here! Ayan! So, gutom na yung mga kasama namin. At si ate gutom. Ginawang driver, ginawang PA, ginawang photographer, at ang boss namin. Wow! Saan yung papakain mo sa amin, ma'am? Siyempre, dahil naging maayos yung working sa akin, magaan, living tayo. Ayan, so nandito kami ngayon sa San. Papayaran. Siyempre, hawak na yung ano kasi mga card. True. So, Nakaangat isa. kanga dati.
So, ayaw na lang bumaba. So, mag-a-unli wings kami mga ka-Barbie. Ayan, ganito pala yung feeling na normal. Kasi pag celebrity ka talaga, hindi ka nakakalabas. Sa Manila, ganun. Kaya pala naisipan nung pumunta dito sa probinsya. Yeah, kasi hindi ako kilala dito. Parang sa mga street one. Nakalakmot! No. Second option. So, sarado po. Second option. Hindi ko alam ate. Nagkardin sa Paraiso tayo na kumatan tayo. Nalabasan tayo. Nagsubay tayo? Oo, nani. Agad tayo. So, binabawi na po namin. Hindi na po unli wings. Wala na po siya. So, Pero okay lang din. Para hindi lang wings lang yung kinakain na. taho mo. Baka magkaroon ng pakpak makalipad pa tayo. Ewan, para libre na. Wala nang airfare. Wala na. Bye, Asaw! Kasi